Hey guys, it's PingPoint and I have another product review for you today. Today, we're going to be taking a look at this laptop cooling fan from Lazada. First, I am going to unbox this, then check natin siya and run some tests. So without further ado, let's go ahead and take this out from the box. Okay? Open na natin. Check natin. Grabe yung packaging niya guys. Ang hirap talaga. Kasi super secured niya. Ang hirap niya ng buksan. So ito na po siya guys. Medyo magaan lang po siya. Yung timbang niya ay 1,110 grams. And ito yung brand name niya, Deep Cool. And meron siyang parang fingerprint, parang sensitive touch key. Test lang natin later kung ano yung purpose niya. Meron siyang 4 rubber feet to prevent our laptop from moving around. Pag ipatong natin yung laptop, hindi po siya mag-i-slide. And yung mesh niya guys, matibay po siya. Ayun, it is made of some sort of metal. Para if ever mabigat yung laptop mo, hindi po siya talagang mag-press down to or mag-curve in sa ating fan para hindi po masira yung fan natin. Okay, matibay po siya. And dito sa likod, meron siyang dalawang USB ports. Meron nakasulat na in, meron din nakasulat na out. So, i-test natin siya later kung gagana po ba siya. Yung sa likod niya, meron siyang 2 adjustable angles. Ayan. Magkaiba siya ng length. Ito mas mahaba. And pwede rin po natin iksian. This one. Ayan. Depende na kung ano yung mas prefer mo na angle. Kung gusto mo medyo mababa, so itong mababa yung gagamitin. And kung gusto mo yung mas mataas na angle, so pwede mo i-adjust dito. Ito yung gagamitin. Okay? Then meron din siyang dalawang fan. This one. And yung speed ng fan natin is 800 RPM. Yung sa likod niya guys, this is just made of some sort of plastic. Yan, kaya magaan lang siya. Sa harap yung metal, sa likod yung plastic. And meron din siyang dalawang slot dito. This one, for cable management. So, i-test natin kung mag-work mo siya, kung gagana mo siya. And of course, huwag natin kalimutan yung ating USB cable, which provides power from our laptop to our cooling fan. Okay, meron siyang tatlong ganito. Type A male. So, try natin kung gagana ba itong dalawa. Okay? Okay guys, i-test natin dito. This is my 15.6 inches Dell Inspiron 15 5000 series. So, i-test natin siya kung okay ba. And guys, 15.6 inches na siya pero marami pang space. Okay? Medyo malaki pa yung space dito. Kasi this cooling fan will support up to 17.3 inches laptop. Okay, since 15.6 lang to siya, may marami pang space. Okay, test na natin kung gagana ba siya. Okay, we'll try this one. Lagay natin sa... Okay, we'll try this one. Lagay natin siya sa out. Okay. Then, connect natin sa laptop. Ayan guys, it's working. Ang ganda ng color niya, yung LED niya, it's working. Ayan, may pa-rainbow pa siya. Diba? Ang ganda. Okay, test natin kung anong purpose nito. Ayan guys, nag-change ng color. Every time i-touch natin siya, nag-change siya ng color. O, ayan. May moving pa. Ayan.
Nagbi-blink tapos moving yung color niya. Ang ganda po niya, guys. Natutuwa ako sa color. See? Ayan. Moving. Ayan. Okay. Balik natin sa rainbow. Kasi mas gusto ko yung rainbow. Ayan, dami pang pindutin bago babalik sa rainbow. Ayan, rainbow na siya. Okay. Try din natin yung fan niya. Guys, ang lamig. Ang lakas po ng fan niya. Oh. Sobrang lamig. Tsaka tahimik po ng fan. Mas maingay pa yung laptop ko compare dito sa fan. Ang tahimik talaga. Yun know, halos wala akong marinig sa kanya. Ang tahimik niya. Okay. And then guys, so, napaka-sturdy niya. Tsaka, ayan o, halos hindi ma-move yung laptop. So, napaka-secure po niya. Kahit i-adjust natin yung angle. Okay, try natin sa pinakamataas na angle. It's your preference, guys. Kung ano yung klase angle yung gusto mo. Pwede mas mataas para mas comfortable. Ayan. Hindi ba niyo guys? Ang ganda. Mas tingin. Nagustuhan ko siya. Ayan. Ayan. Pag naka-close yung laptop, kanina naka-close, hindi po siya umilaw. Wait. Ayan, hindi siya pantay. Sorry. Ayan. Ayan. Hindi pantay. Ayan. Pantay na siya. Guys, so napaka-stable niya. Yung kahit ano, yung rubber feet niya, talagang kumakapit sa likod ng laptop natin. Ayan. Ang ganda niya, guys. Matutuwa ako sa kanya. Tsaka ang lamig-lamig yun. Matutuwa na yung laptop ko dito kasi usually pag lagi ito nag-overnight talagang ang init. Ngayon matutuwa na siya kasi may cooling fan na siya. Usually ang ginagamit ko kasi sa kanya, electric fan lang. Tapos yun, sobrang init talaga kaya I have decided na bumili dito. And as for now, natuwa talaga ako. Kasi talagang ang ganda niya. So ngayon, i-try naman natin yung isang available na USB port dito. Okay, ito yung wireless mouse ko. So i-try natin ilagay dito yung USB receiver ng mouse natin. Ayan. So, try natin kung working ba. Mas maingay pa yung laptop ko kaysa sa fan. Okay, inputan tayo ng password kasi nag-lock po siya. So, yan guys. Yung mouse is working. Okay guys, yung mouse receiver natin nakakonect dito sa ating cooling fan. And guys, gumagana po siya sa ating computer. Kahit yung receiver ng mouse hindi nakakabit sa ating computer directly, pero gumagana pa rin siya. Ayan guys, so pakita ko sa inyo. Guys, ayan, gumagana po yung mouse pointer natin. Okay, try to. Medyo mabigat po siya. Okay, home. Insert. Kita niyo po ba? Or dito na lang. So, start. Okay, preferences. Try natin yung view. Palaki natin yung view. Gawin natin. Zoom natin. Zoom natin to 200%. Okay, yan po. Okay, mag-type na lang ako ng PingPoint. Okay. Para mas makita niyo, ayan, highlight ko po siya. Ayan. So, lumaki po siya, di ba? Okay. I-change na rin yung color to red. Ayan. Para makita niyo talaga na working yung mouse natin. Kahit hindi siya directly na nakakonect sa laptop or nakakonect siya sa ating cooling fan. Kasi diba? It's working. Ang galing. You know? Lagyan natin. O see? It's working. Ang galing niya guys. So,
Helpful din siya guys. Kasi kunyari, puno na yung USB ports niyo sa yung laptop, magagamit niyo yung extra port dito sa cooling fan natin. So, ang galing. It's working. So far, napakasolid niya. So, i-test naman natin siya sa other laptop, sa smaller laptop, just to give you a better perspective as far as size is concerned. Okay, ito naman yung i-try natin. 11-inch MacBook Air. So, tanggalin na natin si Dell. Set aside. And, i-check natin dito kung working din ba siya. So, ayan guys, uminaw ulit siya. Ayan, it's working. Oh, kahit maliit lang yung kahit maliit lang yung laptop, okay pa rin siya. Nagsislide nga lang siya dito kasi hindi niya cover yung feet na, yung rubber feet. Pero pag uusog siya dito, hanggang doon din naman siya. Kasi napiprevent na yung pag-slide niya sa ating rubber feet. Pag doon, ayun, ganun din. Pag ganyan, pag iangat siya, din siya, may stop din siya dito sa rubber feet natin. So, walang problem pagdating sa size. Smaller laptop, bigger laptop, walang problema. This cooling fan supports up to 17.3 inches laptop. Okay? So far, I am very satisfied with this cooling fan. For the amount of 1,990, hindi kayo magsisisi guys. Napakasulit niya. Aside from ang ganda ng quality, napaka-sturdy niya, napakatibay. It's aside from nag-work yung purpose niya, ang ganda pati ng design. Yan yung fan niya guys. So, yun talaga ako believe sa fan niya. Napakalakas and napakatahimik. Ang lamig niya guys. Kung yung laptop niyo kaya sa akin, lagi nag-overnight, naka-on, or let's say 20 to 24 hours a day, lagi siyang naka-on, I will recommend to have you this. Ang ganda niya. Okay guys, ilagay ko lang po dito yung name ng store kung saan ko siya nabili sa Lazada and yung link ng store sa description box. So that's it guys. I hope you will find this video all helpful. And please don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell icon so you will be the first to know when I upload anything. Thank you for watching. Bye!